Blue, and for today's video, I may sound weird and I look puffy kasi I've been sick pa since yesterday. Yeah. At tagal ko na hindi nagkakasakit. Like, sinisipon lang ako right now, kaya ngongo yung boses ko. And nagkasakit ako because sa isang araw, sobrang daming sweets kong ininom or na-intake. Uminom ako soft drinks, uminom ako ng choco float, chocolate drink na may ice cream, tapos hiwalay pa yung ice cream. Tapos puro malalamig pa siya. So, kahit ininuman ko siya ng tubig after, alam ko na kinabukasan, magkaka-tonsillitis na ako, magsimula na siya. And nung nagka-tonsillitis ako, kumain pa ako ulit ng ice cream. Sis! Yes, so here we are. And nararamdaman ko naman ng pawala na yung sakit ko, kaya eto na, nag-vlog na tayo para bumalik na yung energy ko. So, we are starting the vlog with an unboxing. This is from LifeBeauty, Beauty by Nature. Okay, I want to share this with you guys kasi ang ganda ng packaging nila, okay? Ang ganda ng packaging nila, tapos honeycomb na wrap. Ayan. Guys, super eco-friendly. As eco-friendly as it gets. So, we have LifeBeauty Body Care. This is the olive body wash. Yan, we have this one. So, this is a natural antioxidant, brightening, extra moisturizing. Hello. Extra moisturizing for softer skin. This is made from natural olive oil extract and rich in vitamin E and antioxidant for skincare. It also helps to cleanse and moisturize your skin. And we also have the LifeBeauty Olive Body Lotion. Same lang din, natural oxidant brightening, UV filter, plus vitamin E, moisturizing and nourishing. Sayang nakaligo na ako so hindi ko magamit yung body wash, but we will try this later pagtas ng unboxing natin. This contains olive oil to nourish, moisturize, and smoothen your skin. Contains vitamin E as a powerful antioxidant to prevent early aging. Here, ito pa ata iba nilang product. Girl! We have the LifeBeauty Feminine Hygiene Double Natural Antiseptic pH 3.5 Balanced Daily Feminine Wash. Wash! Wash! Daily Feminine Wash right here. Ooh, LifeBeauty Face Care Beauty Face Mist. Ito yung Aloe Vera Face Mist. Made from aloe vera extract that calms, soothes, and hydrates the skin. Contains vitamin E that seals in moisture, smooth skin, and a powerful antioxidant. This also provides soothing and cooling sensation to the face. Next, we have another feminine wash, pero ito Floral Bouquet. Kasi ito isa pala pink rose siya, tapos ito yung flower bouquet. So, they have two variants for feminine wash. So, this daily feminine wash is exclusively designed with double natural antiseptic. It provides protection against bacterial and fungal growth with skin lightening effect on your feminine area. It is balanced with pH 3.5 and gentle for daily use. Next one, we have the LifeBeauty Coconut Body Lotion. May coconut pala. Intense moisturizing. So, what's the difference? This is natural antioxidant and this is intense moisturizing. This is not only to protect the skin, but it is also super hydrating and gentle, giving the skin a healthy and beautiful glow. Kinakagat na ng dogs ko yung box, yung PR box. Lastly, we have this LifeBeauty Traditional Body Scrub with coconut extract plus brightening. Enriched with brightening active ingredients and lightly scented. We are trying out the olive lotion right now. Ooh, color green. Color green siya. Oh, sadly. Oy, may amoy. Naamoy ko siya. Yeah, naamoy ko. Ang bango. This feels very light sa skin, but it is also super smooth. Ang bango, ang bango, ang bango niya. Ang bango niya. Para kang nag-mild perfume. This is very moisturizing sa skin. Oh my gosh, almost na-absorb na ng skin ko yung ditong side. Hindi na siya super sticky. I love this. Super eco-friendly ng packaging nila and yung ingredients ng products nila as natural and as organic as it gets. I also appreciate yung mga products na ganito, yung derived from natural ingredients because duh, clean beauty, let's go! So this is a new skincare brand and they are now available sa Lazada. So ilalagay ko yung links nila down below. To the other part of this video, naglista talaga ako. So, ang daming nagre-request sa inyo ng another topic about
business. So, I thought, ikikwento ko sa inyo lahat ng business ventures na ginawa ko. Business ventures, akala mo napakalaking kumpanya. Lahat ng business na ginawa ko in the past. And meron dito yung failed business as in na-scam ako and all. Yes, okay. So, we will start. Yan, all of my racket or businesses in the past. So, yung family ko talaga, into business talaga kami. Though, hindi naman super laking business like mga kumpanya and all talaga. Pero meron kaming sari-sari store. Yung mom ko, nagsa-sideline siya dati, nagbebenta siya sa online, yung mga tablet. Alam niyo yung meron pang sulit.com, yon, nagpo-post pa doon yung mama ko dati, tapos sumasama ako sa mga meet-up. Lumaki ako sa ganitong environment, sa online selling, at saka sa pagtitinda talaga. So, ayun. So, nung high school, nag-start ako, unang-unang business ko ay ribbon making. So, nalaman kong gumawa ng ribbon sa Pinterest, yung mga DIY dati. So, sinuot ko siya sa school, and then, nagulat yung mga kaklase ko, nagtanong sila kung saan ko daw nabili, ganyan. Sabi ko, secret. Kasi naisip ko na this is a business opportunity for me. Okay, so ginather ko yung mga best friends ko. 4 kami, nagsimula kami ng ribbon making business namin. So si Marga at saka ako, kami yung gumagawa ng ribbons kasi kami yung crafty. Tapos si Queenie at saka si Noreen, sila yung maraming connections, maraming friends. Kaya sila yung nagmamarket tsaka kumukuha ng mga orders. So, ang laki na kinikita namin dun sa ribbon. Kasi yung smallest ribbon na binibenta namin, siguro nasa 15 pesos. And yung cost namin nasa mga 4 pesos lang. Kasi yung tela na ginagamit namin for the ribbons ay galing sa tita or kamag-anak ni Marga na parang retaso lang dun sa panahian nila ng mga kortina. So, ang dami namin extra na tela. Ang dami namin iba't ibang texture. Parang sa isang tuwalya na laking tela, ang daming ribbon mo na magagawa. Tapos parang glue gun, bumibili lang kami sa Divisoria ng clips. Nahuli pa kami sa loob ng 999 kasi diba bawal yung high school doon kapag school hours. Pero maaga kaming pinalabas, so pumunta kami ng Divisoria at ayun. So, yung kinikita namin doon, kakain namin sa labas after school. Meron doon tapa something na parang tapahan or tapsilugan sa gilid ng school namin. Tsaka ang laki ng sweldo namin doon, siguro mga 400 per week ang nakukuha namin sa ribbon making lang. Also, nung high school, nagbenta rin kami ng friends ko nung Valentine's Day ng mga chocolates. Kasi sobrang dali lang gumawa nun, okay? Sobrang dali. Pumunta kami sa All About Baking. Dati Chocolate Factory pa yung pangalan niya. And bumili kami ng isang block ng chocolate, isang block ng white chocolate, bumili kami ng molds, bumili ako ng mga lollipop sticks. Sobrang dali, as in, sobrang dali. Kaso ang problema lang, kinabukasan nung binibenta na namin siya, syempre pagdating na ng tanghali, nalulusaw na, so yung iba, kinain na lang namin. But, ang laki din ng kinita ko doon. Parang yung isang araw na yon na nagbenta kami, kumita ako ng mga 600 pesos. Inaya pa namin yung ibang mga kaklase namin na wala silang gagawin kundi i-alok yung mga chocolates at ibenta, tapos kikita sila. Ganon yung sinabi ko sa kanila. So, kumita kami ng mga 600 pesos, mga ganon. Sa pagdating ng college, before pa ako mag-YouTube vlogs, nagbabayan sila ako ng mga makeup tools, mga makeup brushes. From FEU, halos araw-araw pumupunta ako ng Divisoria, tapos pabalik ng FEU para kunin yung mga orders ko. Okay, sobrang hirap nun. I'm super thankful. Lagi ko pa kasama si Seth na lagi ko siyang inaaya na pupunta kami ng Divisoria, bibili ako ng stocks, ganyan. Yung mga makeup brush set dati na parang mahal pa, mga 350 pa dati, pero ngayon nabibili nyo na lang ng 100 pesos. Makeup tools, yung mga makeup sponge. Pero tinigil ko rin yun kasi parang Hell Week na ata nun mag-exam na. So, tinigil ko na rin siya. Dito na tayo sa business na na-scam ako. And sobrang naiinis ako talaga kasi ginamit ko yung image ko as Lou Sanchez. Okay? So, this is the story behind that scam business. Merong girl na nag-reach out sa akin. Nag-reach out siya sa akin na nag-offer siya, nagbebenta siya ng mga anelo bags. Back then, sobrang uso ng anelo and uso din yung mga Class A na anelo. So, Class A na anelo bags yung binibenta niya. So, sabi niya sa akin, ang gagawin ko lang, ipopromote ko yung bags and then kapag may nag-order, magbabayad sila sa akin and then kukunin ko yung commission ko tapos isasend ko yung details nung nag-order at saka yung payment
sa kanya. Si ate girl. Si ate girl na lang itawag natin sa kanya. So, syempre, nung una, medyo hesitant ako. Tinanong ko siya, sino na ba yung ibang influencers na top mo for this kind of business. Sabi niya, minessage niya daw sila, Pam Swing, gano'n. Which hindi ko alam na tumutulo na pala yung sipon ko. Wait lang. Guys, ang bango ng lotion. No joke. Sabi niya sa akin, natap niya na daw si Pam Swing, tapos nagbigay pa siya ng ibang names. So, I thought, why not give it a try, 'di ba? Wala naman ako ibang gagawin kundi mag-promote, tapos magkaka 200 pesos ata ako, I think. Tapos, may nag-order. Sinabi ko dun kay ate girl na, ate girl, may nag-order. Sabi niya, sige, kunin mo na lang yung payment at saka yung details, tapos kami na mag-ship. So, kinuha ko yung payment. Nasa mga 1,600 ata yon. As I can remember, parang mga 1,600. Tapos, di nagbayad sa akin yung girl na buyer. Tapos, binawasan ko siya ng commission ko na parang 200 pesos. So, sinend ko yung 1,400 kay ate girl, tas yung details, tas yung order. So, syempre, in-expect ko na ayusin niya na yung order, tas isi-ship niya dun sa buyer. No! Right after ko isend sa kanya yung payment, binlock niya ako sa Facebook, binlock niya ako sa Instagram, lahat. Tinetext ko siya, tinatawagan ko siya, walang kahit anong reply sa kanya, sis. So, nag-aalala na yung buyer, kasi syempre, mas bata pa sa akin yung buyer na yun. So, ang ending, ako yung nagsoli ng payment ng buyer. Parang for 1,400 pesos, 'di ba? Nasira, hindi naman nasira yung pangalan ko, pero syempre ako yun, like name ko yung nasa front nung transaction na yun. So anyway, kung sino man yung buyer ko nun, kung nanonood ka nitong video na to, please know na na-scam din ako. Hindi lang ikaw, pero buti na lang din, back then, nagsa-start na ako ng YouTube and may extra savings na ako, kaya nabalik ko yung payment ng buyer. So, imagine, di ba, what if wala akong pambalik dun sa bayad ng buyer. So, ayun, na-scam ako dun. So, next business ko, I don't know if you guys still can remember, yung Switchcraft 1.0. Back then, nung college din, yung Switchcraft, nag-start talaga siya ng mga fairy lights. Fairy lights siya na nakalagay sa mga jars. Ayan yung mga photos. Ayan, sa amin ni Seth yan, dalawa. Pupunta kami ng Divisoria to get the supplies and then, pero-personalize namin siya dito sa house. Tama ba? Customize. Kino-customize namin yung design dito sa house. So, parang bumibili kami ng raw materials and then kami yung nagde-design and all. Tapos, nag-rent kami ng place sa tapat ng UST, yung The One, na condominium doon, yung Society 8. Doon kami nag-rent and then nilagay namin sa shelves doon yung mga products namin and all. But for like 3 months lang ata kami nagbenta noon kasi 3 months lang yung contract namin sa Society 8 and medyo mahal yung rent. 6,000 ata per month. Yung kinita namin napunta lang sa rent. Yeah, and hindi na namin mataas yung price, of course, kasi students yung target market namin. So, hindi namin ina-expect na bumili ng ganon kamahal na item yung mga students. So, ayun, tinigil din namin siya. But, tinuloy ko siya as Switchcraft 2.0, which is the Switchcraft that we have right now. So, next business ko ay yung mga pre-love na binibenta ko online and sa mga bazaar, sa Trendsetters Bazaar. And it's nice. Actually, maganda magbenta sa bazaar kasi nakikita mismo ng mga tao actual yung mga damit kaysa sa online na sa picture lang. Tapos, kahit mag-request ka ng sobrang daming pictures nung damit na yun, parang hindi mo siya ma-appreciate. So, maliban sa pre-love, nagbebenta rin ako minsan ng mga Caris items. The thing with bazaars, mas okay siya for me kasi nakikita ng mga tao actual yung product mo. But mahal din kasi yung rent eh. Like, for 3 days, alam ko na sa mga 15K pataas yung mga rent ng isang stall sa bazaar. So, ang mahal ng rent. And, syempre kapag bazaar, meron yung entrance fee. So, unless willing yung mga taong magbayad ng entrance fee, hindi nila makikita yung product mo, diba? And ngayon, syempre nag-stop yun ng COVID. And I think yung Trendsetters, nag-try sila mag-online bazaar, pero it did not work. So, ngayon, alam ko, nag-start na ulit sila ng physical bazaar. Kaso nakakatakot pa kasi mag-bazaar ngayon. Syempre, of course, hindi pa tayo tapos with the vaccines and all. So, the business that I have right now is Switchcraft, of course. And me and Seth also have like side business, pero hindi na siya related sa crafts. Like, different area na siya.
medyo private na. Aside from Switchcraft, meron pa ako ibang business. Ayun ang lahat ng aking business, and from what I've learned sa lahat ng yon, iba pa rin talaga yung hindi ka nagre-rent kasi sobrang laki ng bawas ng rent. Especially ngayong pandemic, 'di ba? Nag-boom yung online business. So, at ngayon na nagiging maluwag na ulit yung mga protocols and nagkakaroon na ng vaccine, parang kumukonti na yung nag-online shopping, sa totoo lang. And mas bumababa yung orders ngayon. And hindi lang ako, kasi kasama ako sa Facebook group ng mga Shopee and Lazada sellers. Wala, parang bumaba din yung orders nila. Like, right after ng mga sale, bumaba na talaga yung mga orders. So, ayun, ako naman, hindi naman ako nawawala ng orders. Meron minsan isa, dalawa, ganyan. Very thankful pa rin naman ako. But, ayun, mas bumaba nga yung orders ngayon since nakakalabas na tayo. Nakakapag-mall na tayo, may mga physical stores na tayo napupuntahan. So, ayun, nawawala na ako ng boses. Nawawala na ako ng boses. So, ayun, siguro for the rest of the day, mag-edit lang ako. Edit ko lang tong vlog and then magpapahinga na ako ulit. Para tomorrow, kuha ko na talaga lahat ng energy ko. So, that is it, guys, for this video. I hope you enjoyed watching. And let me know if you want more business story time. Kung meron kayong mga tanong, ganyan and all. Let me know para makagawa tayo ng different story time about that. So, that is it for this vlog. Well, hindi talaga to vlog, but, you know, thank you for watching this video and I will see you on my next one. Bye!